Ay, Ken, bawal bawas, shoutout. Congrats, Shane. Diyos na lang ang kailangan mo mahabol. Thank you, Shane. Thank you. May viewers, shoutout.
Alright, shout out. Tunay na buhay. Traffic. May ginagawa pala rito eh. Kaya malapas dip. Shout out 3 viewers.
B-Boy. Sangkay B-Boy, sarap. Thank you. Good evening po. Boom. Thank you, Sangkay. Pauwi pa lang ako. B-Boy, salamat. No problem. Yung pilan. Hi Joleta. Hello po. Gandang gabi. Aray ito. Oop. Check mo siya. Walang na. Sino? Viewers, thank you so much. Good evening po, Ate Geng. Kanan tayo. Kanan.
doon ka kumaliwa eh. Ha? Doon tayo, dumalay. Dapat doon ka ng kano eh. Diretso lang eh. Pag ano. Kanan tayo dyan ha. Ay kaliwa. Kanan tayo dyan. Yan. Yeah. Yeah. Yan. Oh, yan lang. Dadaan yata to. Trash ka muna. Okay. Oh, wala na yung ano ko. Wala na yung... Wala mo ba ako? Ha? Hindi? Hindi? Gulay na tayo. Gulay na ito. Gulay na gulay. Ito sa simbahan na. Sa simbahan. Sabi nga na magkakita sa akin. Ay, gaya, pare. Mag-drive pa, pare. Papalit. Traffic eh. Sige, pare. Sige.
nag-react. Kung nag-react, cash ko yung cash ko. Hindi nag-react, hindi sabihin cash ko. Nag-react, hindi cash ko. Thank you. Bilis magpatakbo. Wala sa hulog. Ay, ito driver yun. Palang-palaw ah. Bilis magpatakbo, wala sa hulog. Mahal ng gulay guys. Ito ang gulay ngayon. Saan kay Mark? Kay shoutout, Glory Creation. Pa. Parin ba? Hi, man. Boss Marco.
Oh, 7 viewers ba? Daming viewers ko ngayon ah. Kaya ito muna. Trapal. Alin ba nakalagay? Trapal yan. Repolyo, tsaka upo. Mahal ng mais. Kaya nag-mais. Kaya kamusta nila yan. Kaya may tugtog. Teka. Pisat ka talagang buhanga kang bata ka. Malinaw ba yung live ko? Saan yan nakalagay? Sa taas. Glory, thank you so much, Glory. Salamat sa 6 viewers at 9 thumbs up. Tayo na bukas. Six viewers at 10 thumbs up. Shout out.
Shoutout sa 5 viewers. Oras is, anong oras na? 10:20 na pala. Bukas ko lang tayo nakatulog. Mahal ng gulay. Mahal din ng mais. Hindi ako mga mais. Ganyan. Buksan mo yung ano na yun, oh. Patayin ko itong ilaw. Hmm. Ano yun? Ano yun? Lights.
Wala natang pisto siya. Tumanong kanina, alas 7 pa lang. Wala na, sira na. Namis do. Kung viewers na sila.
Nagpapasalamat pala kami sa Perez Foundation. Sa lahat ng gusto support na dahil sa supportahan natin ang Perez Foundation. Ito guys, makapanood kayo ng magagandang laban lahat ng pamilya ng Perez Foundation. Super solid na ng mga dahil pagkikita nila sa pagkain ng pagkakita pagkain.
Alis mo yung paa mo. Ayan. Ano na suka eh. Patay mo na yung log mo. Wala na.
Bye-bye na guys. So, yan lang po. Bye-bye.